mas malaki! Putak! Kahit isang kamay, mababagsakin kita, gago! Kamusta mga idol? Harvey Guagan Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Ang ginaabangan ng lahat, Boy Uragon versus Boy Ungas. Gigil na gigil ang dalawang ito sa press conference ng mga sikat sa The Battle of YouTuber. Ang dalawang ito mga idol ay sigurado akong isa sa kapakapanabik na laban na magaganap bukas sa The Battle of YouTuber. Sa pagpasok ng dalawang malalakas na si Boy Ungas at Boy Uragon ay kita sa kanilang dalawa ang galit na namumuo sa bawat isa. Yung tipong kulang na lang talaga na magpataya ng dalawa. Samantala mga idol, sa pagpasok ni Boy Ungas ay pinakitaan ng kakaibang exhibition ng mga tagapanood. The undefeated, let us all welcome the pride of Visayas, the small but terrible Boy Ungas! Ang laki ng katawan at aura ni Boy Ungas ay nanghibabaw nang hubarin niya ang kanyang damit. Kaya talagang napakatindi talaga ang pambato ng Visayas dahil hindi ito magpapatalo kahit na sinong kalaban. Samantala mga idol, sa kabilang panig naman ay si Boy Uragon ng Luzon. Dito sa kanyang mga mata na punong-puno ito ng galit at talagang dudurugin talaga nito ang mukha ng kalaban. Team Luzon, Boy Uragon! Kaya hindi ito dapat ikampante ni Boy Ungas dahil sa nakikita ko mga idol ay mala Android itong si Boy Uragon. Yung tipong mala robot kung basta dahil gigil na gigil ito at tila ang nais lang niya ay basagin ang mukha ng kalaban. Kaya nakakatakot na kalaban itong si Boy Uragon. Samantala mga idol ay manlapit na nga itong magsuntukan sa press conference kanina dahil kung walang bouncer na nakapalibot ay tinitiyak kong magkakagulo talaga. Kaya napakalaking tulong na maglagay ng napakaraming bouncer. Samantala mga idol ay hindi lang dyan natatapos ang initan ng dalawa ay maski sa pagupo ay nagbatuhan sila ng mabibigat na salita at pantatrash talk. At tila hindi talaga mapipigilan ng dalawa at magbibigay talaga ito ng napakagandang laban itong dalawang manlalaro na si Boy Ungas at Boy Uragon. Dahil sa ganun na lang ang dalawa, manggigil sa bawat isa. Kaya naman maski ang mga promoter ay natatakot din dahil sa sobrang Sa buhok mo pa lang, parang manok, putak ng putak. Kaya sa mga taga Manila na nag-welcome sa amin, maraming salamat sa inyo. Ito lang yung masasabi ko sa mga taga Bicol. Nakakahiya yung mukha na yan. Hindi yan pangalan Boy Uragon. Ano na siguro yung opportunity ko makagago na palitan yung pangalan niya Boy Putak. Ito na talaga. Lalayo lang ako. Masimot ka, Boy Ungas! In Tagalog, putang ina mo! Inaral ko mag-Tagalog para putang ina, maintindihan mo! Putang ina mo! Gagadanunta ka! Gagadanunta ka bukas! Putang ina, knock-out kita, gago! Gusto mo, malamig dito eh. Gusto ko magpainit! Ano? Dito tayo! Oh, pwede! Tangina Ano? ka! Hindi pwede! Ano? Hindi pwede! Hindi pwede! Hindi pwede! Bakit Ano? dito, mga Bisaya? Kahit Ano mali yan? ako. Guys! Wala bang mas malaki dito? Ha? Wala bang mas malaki? Putak! Kahit isang kamay, mababagsakin kita, gago! Ah, ah. Ano? Magsalita ka! Sagot!
Magsalita ka! Masimot ka! Bakla ka! Anong sabi mo? Kami mga Bisaya maliliit. Baka ipakita ko sa'yo kahit maliit ako. Babasagin ko yung mukha Tingnan mo. mo ha! Isa lang nag-aawat sa'yo! Sa akin, 3! Puta! Mahina ka! Gago! Putang ina mo! Kalma po tayo, kalma. Kalma lang po tayo. Bukas ka lang, gago! Meron po tayong bukas, mga besi ko, kalma lang. Oo, Putang ina, sabi niya, maliit daw tayo mga Bisaya. Ako! Kahit maliit tayo, lalaban tayo! Putang ina mo, di bagay sa'yo yung Boy Uragon. Bagay sa'yo, Boy Putak. Nakakaya sa mga taga-Bicol. Sa mga taga-Bicol dyan, I love you! Yung mic, Nasira yung mic. Yung mic na. Sige. Wait lang. Puta. Sige. Dito lang ako sa may likod, no? Santise, siguro mas maganda kung tanungin natin bakit ba sila galit sa isa't isa. Kaya nga eh. Bakit? Bro, bakit ka ba nagagalit kay Boy Uragon? Okay, Oo. Nagagalit ako kasi minamaliit niya kaming mga Bisaya. Sinasabi niya sa amin, mahihina daw kami mga Bisaya. Kaya, Boy Uragon, Kasi totoo yun, gago! gago ka rin. Boy Putak, Nagkagato Putak, tingnan natin Hoy! bukas kung paano ka makakatulog, gago! Boy Putak na po kasi Tangina! ang pangalan niya, hindi na Gaganon Boy ka! Uragon. Gagadanunta ka! Okay. Tagalog, papatayin kita ng suntok to! Sige, pakita mo bukas, tangina mo. Wait lang, mga tangina nyo. Tingnan Wait lang, natin! wait lang, Putang So, si Boy Uragon, Kahit bakit? maliit ni Boy, nakita mo to Boy? Putak ka rin ng putak, wait lang. Muscle lang yan, meron din ako niyan! Ay! Gago! Parehas Boy na kayo Uragon, eh. bakit ka ba galit sa kanya? Bakit ka ba galit? Wala, gusto ko siyang durugin. Sa napanood nyo mga idol, anong masasabi nyo? Sino kaya sa kanilang dalawa ang tatanghaling kampyonato? May pag-asa kayang manalo itong ating idol na si Boyongas. Gayoy napakalaki ng katawan nitong si Boy Uragon at napakatangkad pa nito. Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mong video na ito, inaanyayahan kitang isubscribe ang aking channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang hinantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.